You play along, let it lead you on. If it's taking no, then second guess it, cause you're messing with your brain. Oh, she's sweet, but it's all you do. Hi guys, welcome back to my channel. Happy New Year! Happy New Year guys! This is my first video for 2019 where I'm sitting down in front of the camera again kasi yung mga past na videos ko na makikita nyo sa channel ko, yung mga latest, yun pa yung mga natambak na video ko nung 2018. Well, ngayon, I'm trying my best to upload as much as I can. Kaya, may bago tayong video ngayon. And, ang video natin ngayon ay related sa pagkawala ng makeup ko ulit. Kita mo, wala akong makeup na naman, kaya nakikita nyo yung aking eye bags. Ang itim, no? Grabe. Actually, pinagpuyatan ko yan. So, hindi naman ako masyadong nagsisisi. Anyway, ang video natin ngayon ay, syempre, nakita nyo na sa title, I will try to follow. Kuya, may hinihintay lang ako saglit. Talaga ayaw akong pag-videohin itong mga to eh. I will try to follow Michelle Dy'S makeup. So, I chose the one na yung get ready with me niya kasi it's easier for me to follow kasi hindi naman kasi talaga ako nag-heavy makeup and wala akong hindi ako mahilig mag-foundation or mag-eyeshadow and all this stuff. So, ito na. Panoorin natin. Welcome back to my channel. So today, meron na dito ako nakatingin kasi nandyan siya. Kinolekta ko yung mga items na ginagamit actually, ko. Naka-ano siya dito. Usually, iwakan ko na nga lang. Mga makeup lang naman is yung mga affordable. So, yes, yung ako din, affordable. Yung mga makeup ko na nakalagay dito, yung mga ano lang, mga mumurahin ko lang na makeup. Yes, kasi, syempre, diba, same here. Pinadala ko to. Yes, ma'am. Pag nawala, okay lang. Ayun, so gagamitin ko True. yung mga mostly na nandito. Pakita ko sa inyo kung paano ko ginagawa yung super simple, everyday go-to makeup tutorial ko. So, let's start. Huwag na tayong maraming chika. So, nakaano pa siya ako. Bagong ligo ako. Nakikita nyo naman ako, towel pa ako. Wait, ako din. Bagong ligo naman. Pero dapat ata, ano ko siya. Na-screen record ko na. Hindi. Ako din naman, bagong ligo. Pero nakapag-blower na ako and nakapag-skincare walang na. kahit anong nandito sa face ko ngayon. Kahit Tapos walang kahit ano. Kung mag-start muna kayo sa skincare. Pero usually yes. ako, wala na akong masyadong nilalagay sa face ko. Dumidiretso na ako sa makeup. Lalong-lalo na pag nagmamadali ako. Diba? Pag wala ng time. Hindi ko alam kung saan ko siya ilalagay, my gosh. Sa mga angels ko dyan na medyo oily yung face, pwede kayong mag-primer. Marami dyan. Yes, hindi ako nagpa-primer kasi pero kung hindi nyo na ayoko lang. primer, dumiretso na kayo sa makeup. So ako, maglalagay lang ako ng mga kung ano-anong cream na nilalagay. Mamsh, tapos na ako maglagay ng mga cream sa pero face usually ko. ano lang to, moisturizer. Para lang hindi dry at flaky yung itsura ng face ko before I put on my makeup. So now, kung gusto nyong mag-foundation, okay lang. Kung yun yung everyday no, makeup hindi talaga ako nagpa-foundation. Nag-work kayo sa bangko, yung mga angels ko dyan na kailangan talaga ng foundation sa kanilang everyday makeup. Hawak ko siyang hirap. Go ahead and put on your favorite foundation. Right now, ang nadala ko kasi dito na foundation ay, sorry. is the LA Girl Pro Coverage High Definition Foundation. So ito siya. Ayun, nag-focus na siya. Thank you nga pala sa LA Girl for sending me a huge box of makeup. Thank you po. Actually, hindi siya box, pero lalagyan na talaga siya ng makeup. Ayan siya. Salamat po, LA Girl. At may laman siyang makeup. Ito yung mga makeup na laman niya. Sobrang dami niyan, ma'am. Apply lang tayo ng konting foundation. Okay, I so, would suggest foundation yung ginagamit niya. Kung everyday look, huwag nyo masyadong kabalan yung foundation. True. Sobrang simple lang. True. Okay? Pag kailangan nyo talaga. Pero kung hindi nyo naman kailangan, wag na kayo mag-foundation. Kailangan ko siya, pero hindi lang talaga ako nagpa-foundation. At skin nyo, di ba? Yes. Pero ito yung ginagawa ko pag yun. Gusto ko lang maganda at mag-inarte. Hindi naman, ma'am. So, lagyan natin ng kahit isa o dalawang pump ng foundation yung face. Make sure na yung foundation hindi masyadong full coverage. Or kung ayaw nyo gumamit ng foundation, pwede rin naman kayong gumamit ng BB cream.
Ganon. Maganda rin gumamit ng BB cream kasi at the same time, habang nandyan sa face nyo yung BB cream, inaalagaan na rin yung skin nyo. Kasi may mga ano siya, skincare benefits. May moisturizer, may mga kung ano-ano, mga SPF, protection, ganun. So, maganda rin yung BB cream. Maganda rin yung tinted moisturizer. So, marami talaga choices. Okay, hindi lang foundation. Kung hindi kayo comfortable, kung hindi kayo komportable sa foundation, paggamit ng foundation, kasi nga, yung iba, minsan, sabi nila, sticky, maraming ibang choices. Okay. Pwede rin powder lang. Yun, depende. Depende sa kung anong preference nyo talaga. Ako kasi, since hindi naman ako masyadong oily kasi, yung skin ko is parang normal lang. Kahit anong foundation lang, kahit anong BB cream dyan, wala, nilalagay ko lang. Kung ano yung bigay, ayun, ganun. Kung ano yung pinadala. Okay, and then now, ayan, so make sure lang na well-blended yung foundation mo. I-blend mo din dito sa mga part na to kasi ayaw mo naman na may makitang line, di ba? So, this, ayan guys, so kahit pa paano, natakpan na yung mga blemishes. Next is, if you want to put concealer, yes, kailangan mo yan. Pero ako, hindi na ako magpo-concealer, okay? Kung medyo maitim yung ilalim ng mata mo, mag-concealer ka. Pero kung hindi naman, ito lang. Kasi additional coverage pa yan. Mabigat sa feeling. Kung nagtatrabaho ka sa aircon, like kunyari, sa mall, sa mga bangko, ganon, sa school, ganyan. Yung may aircon naman, okay lang, go. Kung sa labas ka nagtatrabaho, kung medyo lapochi ka na at medyo mainit-init, diba? Huwag ka nerd. Kung masyadong kapalan yung makeup mo. Yung mga estudyante dyan, baby powder lang. Ayan. Gandang pulbo at lip tint. Baby powder lang tayo. Pwede naman gumamit ng, yung mga pressed powder. Yan. Maganda naman yung baby powder pang set eh. Okay siya. Nagamitin ko lang siya pang salamin. So, lagi akong may dalang baby powder sa aking makeup kit kasi you'll never know kung oily-oily ka na dyan or kung shiny, shimmering, splendid na yung face mo, best. You'll never know. So, kailangan mo ng powder sa bag mo, sa makeup kit mo every... Ma'am, wala akong baby powder kasi alam nyo ba yung na-issue na nakaka-cancer daw yon. So, pinalitan ko siya nitong Glutasy. Pero hindi ko alam kung same lang. Ay, shit. Kung same lang naman yung effect. Pero, wala lang nag-inerte lang. Tapos, ito yung dinadala kong brush sa aking makeup kit. Parang kabubukit na siya. Pwede sa powder, pwede sa pressed powder, pwede sa blush, pwede sa lahat. Wait. Naset ko na yung foundation ko using Johnson's Baby Powder. Tapos ngayon, magkilay na tayo, Beth. Siyempre, sobrang importante din yung kilay sa ating everyday makeup. Alam mo yan. Para sa atin kasi, pag gusto nyo na mukhang plakado yung makeup nyo everyday, para sa akin, yung kilay yung nagde-determine noon. So, pag maganda yung kilay mo, pag maayos yung kilay mo, ibig sabihin, plakado-plakado yung makeup mo. Pero kung gusto mo na very natural lang, very everyday, yung hindi halata na nakakilay ka, ayun, okay lang din naman yun, diba? Nasa sa'yo yan. Pero minsan kasi, syempre, gusto rin naman natin, diba? Gusto natin maayos yung kilay natin kasi parang ang ganda sa feeling pag maayos yung makeup mo. So, simulan ko na yung pagkilay ko. Ang ginagamit ko po everyday na pang eyebrow ay itong Goof Proof Brow Wala ko na Pencil. kasi ang mahal. So, fashion 21. Pero nasa sa inyo yan kung ano gusto nyo gamitin, kung saan kayo komportable. Dati ginagamit ko itong eyeshadow na to, nandito pa rin sa makeup kit ko, nasa harapan ko. So ito, 30 pesos lang. Ito ginagamit ko na yung benefit. So pag nagkilay ka, umpisahan mo dito, okay, sa outer part. Outer Huwag kang magtuloy ka sa inner part. Lagi ko sinasabi yan sa mga tutorial ko. Siyempre, may sarili-sarili tayong technique. Hindi na bahala dyan kung ano yung pinakamagandang technique na gusto nyo. Ako gusto ko yung, yung makapal na parang natural lang, diba? Kasi nakakabata siya, nakakapag-gets. Talaga ba? Yung mga artista sa mga kapal ng kilay nila, mamabok kasi lakas maka-fresh. O, diba? Nakikita niyo yung difference. Ito yung gawa na, ito yung lipat. Nag-extend ako ng konti, tapos medyo kinapalan ko ng konti para, so gagawin ko naman yung kabilang side. Wait. Ayan. So, itong ko kasi pag kilay ko, meron na rin siya kasamang brush. Pero kung wala kayong ganito, kung wala ganito yung kilay nyo, ayan, meron naman kung tinatawag ng spoolie. Pwede nyo gamitin yung yes. spoolie. Parang I have spoolie. Wait. I have spoolie. Ayan, so pagkatapos mo maglagay ng eyebrow pencil, nasa inyo na kung gusto nyo gumamit ng brow mascara or hindi. Pero sa mga nagtatanong kung paano ma-achieve yung parang bushy, gano'n yung mga parang kilay ng mga artista, merong ready set brow ang benefit. Ito, Mahal yan?
talaga siya. Hindi ko kasi alam kung merong mas mura na option. So, kung merong mas mura na ganito, kung meron kayong alam, pakilagay na lang sa comment box below para malaman ng ibang angel yung ganitong clear brows. Tapos, it will make your eyebrows stand up. Ganyan. Para pag magmukha siyang parang yung malabo. Ganon. Magagamit sila ng brows na matindi. Wait, ba't hindi ko mapantay? Kung gusto niyo maglagay ng eyeshadow, okay lang din. Pero this is an everyday makeup. Huwag tayong mag-eyeshadow. I will curl my lashes. Okay, so tip, kung gusto niyo na mas matagal yung pagtaas ng Here, I have. Mas matagal yung curl. Wait, ang bilis. Sorry. Ayan, sabi niya. Pili mo best para maging warm siya for at least 10 seconds or more para maging warm yung eyelash curler. Ayun, so pag ready na siya, so i-curl mo na yung eyelashes mo. Mas ano siya, mas tayo. Or blow dryer, kung meron kayong blow dryer dyan, okay lang din. Tapos, maglagay lang kayo ng mascara. Meron ako iba't ibang klaseng mascara dito na pwede. Ito, meron yung Lash Define ng Everbilena. Meron din dito A1 True Color na mascara. I have lash sensation. Ano ba yan? Sabi ko marami, dalawa lang naman pala. Ito. Yung nasa everyday makeup kit ko, itong Magic Pool from Holika. Hindi ko alam kung magkano to kasi bigay lang to. Ito din. Siguro ito under 200 pesos lang to. Kasi usually ang mga prices ng Everbilena mura lang. Tapos ito din, A1 True Color for sure, less than 200 lang yan. Gagamitin ko silang dalawa. Mga mamshies gusto nila tong Holika kasi hindi siya nagsusmudge. So kahit pagpawisan ka, kahit oily yung eyelids mo, hindi siya magsusmudge. Hindi ka magkakaroon ng panda eye. Tapos, magsistay dyan yung curl ng lashes mo. Kasi di ba may mga mascara na pag nilagay mo na after mo i-curl, bumababa yung curl. Mabigat yung mascara. Ito, it stays there. It's from the brand Holika. Bigay ito ng Yepononi. So, kung gusto niyo ng ganitong mascara, nasa Yepononi siya. Punta lang kayo sa website ng Yepononi. Tapos, sa lower lash line, ang gagamitin ko naman is itong Everbilena Lash Define kasi meron siyang pang lower lash. Ay, Everbilena? So, pang lower lash line siya. Talaga nakaka-extend talaga siya. Ako, mahilig talaga akong mag-lip tint. Everyday, gandang full mag-lip tint lang kami. Lahat kami ng mga mamshies. So, nagtatanong kayo, mga picture namin, bakit mukha kami fresh? Gandang full mag-lip tint lang yun. Wait. Oh my God. Okay. Okay. Ito yung pang kikay kit. Dinadala sa kikay kit. Pero sobrang dami pa iba-ibang klase ng lip tint ang meron ako sa bahay. So, ayan na yung nababawas. Pero marami-rami na rin. Pero ito, be careful lang sa paglalagay ha. Lalo na pag meron ng product sa face. Kunyari, meron na kayo foundation and everything. Be careful lang. So, what I do is, I draw one line. Yan. Tapos, as fast as I can, I blend it with my finger. My gosh, why? Very natural kasi yung effect nito. Bakit sa akin hindi? Natural lang na namumula. Parang naarawan lang. Kasi damay mo na rin yung top ng nose. Kasi magkakasama yan from here to here. So gusto mo, pwede mo rin lagyan dito sa part na to. Usually kami, pinapatungan pa rin namin ng powder para hindi siya masyadong pink. So, lalagyan ko lang ng something for the lips. So, ang ginagawa ko is, nag-lip tint muna ako. Actually, pwede na yan. Pwede nyo rin patungan ng liquid lipstick kung gusto nyo. Okay lang. Mas mali ka eh. Kasi, so, pinapatungan ko din siya ng liquid lipstick para mag-stay pa siya all throughout the day. So, ang ginagamit ko, kahit pinapantay ko pa to, wait. Bakit sa'yo? Yan. gamit ko is the Hidden Paradise in the shade. Ay, hindi ko alam kung anong shade to, pero ito siya. Sa
nagsasabi na nagpagawa ako ng lips. Ito lang yung secret. Lagyan mo lang yung Yeah, ito lang din ang secret. Wait, nilagyan na nilagay ko yung muna. pwede lipstick clash bago. So kung gusto mo maglagay ng highlighter, ako kasi naglalagay ako ng highlighter na sinasabi sa akin. Ay! Ba, nilagyan niya. Tapos, nilagyan ng liquid. Wala ko liquid, so ito na lang. Parang di ma-natural look yung akin. Okay. Ako oily. Meron ako dito yung What's Up na highlighter from Benefit. So this is my Highlighter. everyday. Pero kung meron kayong highlighter dyan na Yes, I mas have. mura. Pero ito kasi sobrang No, I have. convenient na Wait. gamitin. Parang igaganon mo lang. Kasi blend mo ng konti. Tapos yun na. Okay na. So ginagamit ko to Here, para hindi, alam mo yun, hindi masyadong matte yung itsura ng makeup ko. So, parang dewy finish pa rin siya, di ba? Parang glowy. So, anyway, guys, i-blow dry ko lang tong Hindi hair mag-blow ko. dry ka and- muna, ma'am. Habang naglalagay pa ako ng highlighter. So, pagkatapos nyong i-blow dry yung hair nyo, ayusin nyo na siya. So, lagyan nyo na ng kung anumang serum ang gusto nyong ilagay sa hair nyo para healthy looking. Ako, meron akong ginagamit ngayon, itong O&M Frizzy Logic, kasi sobrang frizzy talaga ng hair ko. Pag hindi ko yung blow dry or pag air dry lang yan, ay naku, mamshi, sabog yung buhok ko. So, pag may time ako, nag-blow dry ako, pero usually kasi wala, lumalabas akong basa yung buhok ko. Pag maglalagay kayo ng serum, dito lang sa ends nyo lagyan, kasi pag nilagay nyo sa magiging oily, yung hair Wala, niya, ayaw nyo naman ng ganun, di ba? So, ito guys, yung lagi kong ginagawa sa mga nagtatanong kung ano yung everyday go-to makeup tutorial ko. So, ito lang yun. Nothing so special, nothing so Nothing so fancy. special. So, ito lang siya. Pwede ka nang lumabas. Ayun, guys. So, I tried following Michelle D's makeup. Kaya, ang face ko ay Michelle na Michelle D. Look. Well, parang na-achieve ko naman siya, di ba? Isa lang kasi. Well, kapag naglalagay ako ng lip and cheek tint, hindi ko muna siniset yung foundation ko or yung tinted moisturizer. Pero yung way niya ng paglagay ng ng cheek tint is siniset niya muna yung foundation niya. Kaya dun ako medyo nahirapan kasi usually kapag yung mga cheek tint nilagay mo dun sa nakaset na, yun yung nagmamark na siya. So, hindi siya masyadong nagbe-blend. Kaya yung akin, medyo sobrang red niya. Pero, achieve pa rin naman ang looks ni MAMSHIE Michelle, di ba? So, ayun. Sana nagustuhan niyo yung video na to. And, please, madami pa akong videos na paparating. Kaya, subscribe. And, please, share this video. Bye! Thank you guys for watching. See you again next time. To someone say, don't drink a potion. Kiss your lips, no emotion. When she's weak, you know you love it. She tastes so sweet, sugar coated. No, you'll be alone. Never leaves you alone.